Good morning everyone. Welcome to our class. So, ang una nating i-discuss ngayon is the introduction to Philippine cuisine. So, ano-ano ba yung mga aaralin natin sa kanya? Regions, flavor, and ingredients. And syempre, yung cooking methods na ginagamit nila. So, bago ako magsimula, i-inform ko lang kayo na dadaanan pa natin yung iba't ibang lugar sa Pilipinas at iba-ibang cuisine nila. So, as of now, magkakaroon lang tayo ng introduction to the Philippine cuisine. So, let's begin. The world in a packet. Sabi dito, it says that Filipino cuisine is spice-packed, flavorful dishes. So, we can't deny that. Tayong mga Pilipino, mahilig tayo sa mga flavorful dishes. Bawat region may kanya-kanyang cooking methods. So, sa atin naman in Laguna, we love spicy food, salty, sweet, and combination of that. So, isa yun sa characteristic ng Filipino cuisine. Next one is occupation. Ito yung mga country na nag-influence sa Pilipinas throughout the years. So, it says that other countries' occupation in the Philippines have influenced the Filipino food. So, what are those countries? Spain, China, pumunta sila dito, nag-influence sila, Japan, and American cuisine. Yan. So, tayo ay mix ng iba't ibang klase ng culinary ng iba't ibang bansa. So, the next one, number 3, ever changing. So, what does that mean? It says that Filipino cuisine is constantly growing and changing. So, ang mga Pilipino, nakaka-acquire pa sila ng iba't ibang klase ng luto. Hindi lang yung mga natutunan natin ngayon, natututo tayong magdagdag o nagkakaroon ng integration within our culinary arts. Siyempre, madami pa tayong aspiring chefs and culinarian na nag-aaral ng iba't ibang ingredients or recipe sa ibang bansa, and then kino-combine nila yun into a Filipino dish. So, on that way, na-enhance pa or mas nababalance yung iba't ibang luto na nasa atin ngayon. Next one, yung pang number 4, unique. Sabi dito, a cuisine combined by different style of countries around the world. So, yan na nga yun. Ang daming cuisine from iba't ibang bansa, not just yung mga country na nanakop sa atin. But as of now, 21st century, andyan na yung mas mga galing pa sa ibang bansa na na-acquire na din ng mga Pilipino and in-apply nila sa cuisine natin. So, history and timeline. So, before we start, mas maganda na alamin natin yung roots kung saan nanggaling yung culinary natin o ano yung mga nag-influensya pa sa kanya at ano yung mga nagpatibay pa sa kanya. 3,400 BC. Guys, that's the earliest evidence of rice in the Philippines. So, it means that meron ng rice sa Pilipinas na kinukultivate ang mga tao dito. So, yung lugar na yon, yung nahanapan nila ng evidence way back 3,400 BC was located in Cagayan Valley. So, andon yung earliest evidence ng rice na nahanap sa bansa natin. So, next one. By the way, guys, kita nyo dun sa photo, yan yung Cagayan Valley. Napakalawak na lupain yan. So, it says that rice was brought to Philippines during the Indo, Malaysia, Chinese, and Vietnamese wave of migration. Sa una, ano ba yung migration? Yun yung paglipat ng mga ibang tao papunta sa lugar natin, seeking shelter, security, and comfort. So, sabi dito is dinala yan ng mga kapitbahay nating bansa way back before Christ, yung mga panahon na yon. So, nangyari, nagkaroon din ng mga tanim na rice sa atin and naging part na siya ng buhay ng mga Filipino ever since. So, 2nd century AD, guys, ito. The Chinese were the first trade with the Philippines, which they called mal at that time. So, sabi, ang mga Chinese daw yung unang nakipagpalitan sa atin or nakipag-barter, nakipagpalitan ng product. Kasi dati, yung currency na money is hindi pa ganun na i-establish. So, ang paraan lang ng pakipagpalitan is through trade. Nagpapalitan sila ng item. For example, meron tayong mga tela na baka na ginawa ng mga Pilipinong ninuno natin, and then ipapalit nila yon sa mga Chinese traders into soy sauce, fish sauce, methods of stir frying, iba't ibang klase. Hindi lang yan, yung mga herbs and spices din pinapalit. So, on that way, napakalaki ng influensya ng Chinese cuisine sa atin. So, this led to the birth of many Filipino Chinese dishes.
Such as yung mga kilalang kilala sa atin, which is yung pansit, lumpia, siopaw, and siomai, which is shumai ang tawag dati, which is called packet surprise. Packet surprise, yun yung translation sa kanya. So hanggang ngayon, part na yun ng tradisyon natin, mga Pilipino, na ginagawa ngayon. Kasi pansin nyo, ang dami nang nagtitinda niyan, ang dami ng siomai stand, pansit, ganyan, iba't ibang klase. Not just those, but other country din, gaya ng Turkish shawarma, kebab, ganyan. So talagang makikita natin na ang mga bansa ngayon is at peace. Kasi nag-sharing of culture, iba't ibang klase ng dishes, sinishare nila sa isa't isa. So, on that way, mas mag-flourish ang community or country natin. So, ito na, 1100 AD. AD means after death. So, the Philippines began trading with India, Thailand, and Japan. So, nagkaroon na ng palitan ng ingredient. Sa tingin nyo, ano bang mangyayari pag ganon? Magkakaroon ng palitan ng spices, ingredients, animal products, vegetables. Kumbaga, matututo na tayo na mag-experiment and may ipasa yun sa mga ninuno, which is up until now, nagagamit pa rin natin yung mga ingredients na yun o mga cooking methods na yun. So, let's continue. Ito yun. During the trade, which is yung Thailand, Japan, and India, sabi dito, this led to a creation of many new Filipino dishes with spice and flavor from around the world. So, pansinin nyo to, yung nilagay ko sa picture, that is a Bicol Express. It originated in Bicol region, syempre, pero napakalapit niya sa curry ng India. So, on that way, medyo may pa rin, nate-trace back yung mga dishes natin sa Indian cuisine, Japanese cuisine, Chinese cuisine. Kasi, once again, sabi ko nga kanina, is ang daming bansa ang nag-influensya sa ating mga Pilipino. So, March 16, 1521, that was the arrival of Ferdinand Magellan na dumating dito sa Pilipinas. So, ayun yung picture na, syempre, ano bang dinala niya? Aside sa culinary, andyan din ang mga behavior, use of words, and especially Catholicism. Siya yung nagdala sa atin yan sa Pilipinas. So, 16th century. Ito guys, the Spanish introduced the Filipino who previously ate with their hands and banana leaves. Inintroduce yung cutlery sa atin. Cutlery is fork and spoon, knife, silverwares. Yan, inintroduce sa atin yan. Kasi tayong mga Filipinos, kumakain tayo, gamit ang kamay natin sa dahon. So, tinuro sa atin yan. So, upon the arrival of the Spaniards, dinala din nila yung Christmas feast tradition, which is pinaghahandaan nating mga Pilipino na may ham, may cake, kompleto ang pagkain, kasi yan ang Christmas feast tradition na dinala nila. So, Christmas is part ng Christianity yan, yung pagse-celebrate ng Pasko, which is the birth of Jesus Christ. So, tayong mga Pilipino, sineselebrate na din natin siya, which is way back nung hindi pa sila dumadating, hindi natin siya sineselebrate. So, ano ba yung mga nangyaring yon? Ano ba yung mga nadala nila? So, first of all, process of stuffing a turkey or chicken. So, nag-iihaw na tayo ng buong manok at pinagsasaluhan natin as family. So, dumating din, kasama ng Spanish, is yung paella and stews. Yan, yun yung mga natutunan natin sa kanila. So, at marami pang dishes na gaya ng rellenong bangus na sinama ko sa picture, that is from Spanish din. In-apply lang ng mga Pilipino sa isda. That's how creative we are. So, 19th century naman tayo. Sabi dito, many restaurants were established in the Philippines, serving Chinese food with Spaniards' name, as a result of both the Chinese and Spanish governorship throughout the history. So, once again, nagkaroon ulit ng integration between different cuisine na inacquire na naman nating mga Pilipino o na-cultivate natin throughout the years of learning and studying those ingredients. So, ayan ang result. Ang dami. Example, itong murcon and then afritada. Yan, mga combination na rin yan ng Chinese, American, or Spanish cuisine. So, 20th century na guys. Ito, medyo malapit na to sa atin. The Tuturo-Turo and Carinderia, both style of Filipino restaurant, became popular both in out of the Philippines that served cheap, mura, filling dishes, but it's good.
they were popular among locals. So, ito, parte na din ng buhay natin ng karinderya. Siyempre, before I work in Manila, yun yung mga nasa-survey namin. Dadaan kami, may makakainin kaming karinderya. So, we can manage our time na hindi na kami bibili o hindi na kami magluluto, bibili na lang kami. Mas mapapadilis. And at the same time, kikita yung mga kababayan natin dyan. So, next slide. Outside the Philippines, guys, ito na, we are talking about OFW, which is yung mga bayani ng bansa natin. Meron silang Filipino community, which is andon pa rin yung tradition natin. So sila is nagluluto, during community events, yung mga OFW natin is nagluluto ng mga pagkaing Pilipino na pwede nilang ibenta sa ibang lahi. Syempre, on that way, mapopromote pa rin yung bansa natin and our culinary arts. So, ayan, napakaraming Pilipino sa iba't ibang bansa, nagtatrabaho sila doon. So, let's say sa buong mundo, kumakalat na ang Filipino dishes. So, once again, 20th century. When Americans came to the Philippines, they brought the icon of American food. Example nun is yung burgers, microwave and fridge technology. Yun yung mga dinala nila kasi hindi sila sanay dito kasi tropical country tayo, mainit, maulan man, mainit, ganyan. Samantalang sa kanila, meron silang malamig yung weather nila. May snow, ganyan, may winter, may fall, yung mga season is madami. So, nahirapan silang mag-adapt sa atin. That's why, dinala nila yung technology ng fridge and microwave. So, mabilis na paraan ng pagluluto at maayos na paraan ng pag-i-store. So, yan, natutunan din natin mga Pilipino yan. So, 1940s and 1950s. Guys, yung concept ng boodle fight is dinala yan sa Pilipinas ng mga American Army. Ang pagkain daw nun is militaristic style of eating. Kung saan sama-sama silang kakain dun sa table, tapos shoulder to shoulder to stuff their faces as fast as they could kasi militaristic kumbaga mabilis na paraan ng pagkain. So yung older generation naman natin is they associate boodle fight with violence that came with the American militarization. Kasi guys, once again sinakop tayo that time. So yung older generation natin is hindi nila ganun kagusto yan kasi yan ay symbol ng pananakop nila sa atin or militarization. So however, yung current generation natin is nakikita nila yung boodle fight as a form of celebration and became a part of Filipino culture. So yun, ayan yung picture naman. Andiyan si Uncle Sam at si Juan de la Cruz. Pinapakita niya yung burger ni Uncle Sam sa mga Filipino, which is kinatuwa naman ng mga Filipino, and at the same time nagbigay tayo ng mga pagkain natin sa kanila. So speaking of home economics, sino bang nagdala niyan sa Pilipinas? So it was introduced by the Americans. So inilagay nila sa Filipino school yon. So andun yung libro, guys, merong libro na binigay ang US sa atin, ang America, which is the Housekeeping, a textbook guide for girl in the public intermediate schools of the Philippines. So tinuro doon kung paano tayo gumamit ng utensils, iba't ibang klase ng service, parang somehow related sa service industry, para ng housekeeping, paglilinis ng ganito, ng ganyan, proper table setting, table manner, yun, kasama na. So tayo naman mga Pilipino, likas na we do not obey the rule that much. So sabi dito, Filipinos continued to use utensils the way they wanted. So gusto natin yung paraan natin pa rin ang masusunod. So ginawa natin yung gusto natin, at the same time, up until now, ang dami pa rin natin gumagamit ng kamay sa pagkain, ganyan, kasi yun yung gusto nating paraan, which is we have our freedom na gawin yung gusto natin, but freedom has always its limits. So by 2016, guys, this is a Filipino-American chef, si Mr. Tom Cunanan, which is kilala yung restaurant niya sa Washington DC, named second best restaurant in America by Bon Appetit. So on that way, napropromote yung Filipino cuisine dun sa ginawa ni Chef Tom Cunanan. So an introduction to Filipino cuisine, ito na guys, blended. Filipino cuisine is a blended of exotic and familiar. So, pinaghalo na, iba't ibang klase. May exotic, may familiar dish. So, minamaster pa rin natin yan, which is didiscuss natin sa Pampanga Cuisine. So, sabi dito, combination that affects cooking.
just as the Filipino are part of Malay Chinese Spanish origin. So, iba't ibang lahi tayo. So, combination na, which is, kami, for example, ako is Spanish Chinese origin, which is kita naman sa mga singket, matangos ang ilong. Yon. So, influence in culinary naman. Sabi dito, Americans, Japanese, and Germans also influence our cuisine. So during the World War II, ang magkakakampi is American, British, and other countries including us. Samantalang Axis forces naman is Japanese, German, Italy. Sila yung magkakasama ng World War. So during that war, andun pa rin during the horror of that war, nagkapalitan pa rin ng recipe o alaman ng cuisine, natutunan natin yun sa kanila, nadala nila yun sa atin, just like dinala ng American yung cuisine ng Germany sa Pilipinas. So, natutunan pa rin natin yun. So, isa pa, Spanish cuisine that dominated. Sabi dito, Spanish cuisine predominates 80%, which is ang taas, guys. 80% of Filipino food is traced back to Spain. So, doon 80% Spain traced back. So, mostly ng pagkain natin is doon ang galing. So, the process of sautéing, sabi dito. The Spaniard introduced tomatoes and garlic along with the technique of sautéing. Them using onions in olive oil. Just like the cooking of pasta, carbonara, ganyan. There is always olive oil, pizza. So, they love using olive oil, mga Spaniards. So, baked goods, dumating din sa atin yan. Pandesal is galing sa Spaniards. Syempre, leche flan, ensaymada, cheese buns, and many more. Ang daming baked goods na dinala nila sa atin. And guys, alam nyo ba, ang favorite merienda ni General Luna, way back when he was alive, is ensaymada at kape. Yan. So, Spanish baked goods, yan, parte na ng community natin. But, way back before, hindi maganda ang trato sa atin ng mga Spanish. But, thanks to our Filipino heroes, nakalabas tayo sa pang-api nila o pang-aalipin. So, ito naman, balik tayo sa American. American influence during the World War II came from the widespread distribution of canned goods. Kasi, once again, giyera. So, merong supply ng canned goods na binibigay sa US at ang mga American soldiers naman is binibigyan din nila yung mga Pilipino na nagsasuffer noon sa horrors of war, which is the World War II. So, integration of ingredients. One of its result is Filipino buko salad. Yan, ang dami din. Yan yung binigay natin sa Amerika yan kasi they like cold food kasi nga napakainit dito sa atin. So, bilang appreciation o sign of appreciation, nagluluto din tayo para sa kanila, nagbibigay din tayo ng pagkain para sa kanila. So, punta tayo dito naman, part ng coastal and mountainous region around the northern tip of Luzon Island. Rugged and so is life. So, mahirap naman buhay doon sa upper part ng Luzon, sabi. So, ang mga tao, gusto nilang tipidin, gusto nilang maging thrifty, to live simply, at gawin yung style of cooking nila. That's why, ang mga lutong yon is simple, pero masarap. And those regions are populated mainly by the Ilocanos, Pangasinans, and minority groups. So, once again, mas gusto nilang matipid, simple, pero masarap yung cooking nila. Just like yung traits nila, simple, refined, kind, generous, yon. So, ganun din yung cooking style nila, simple pero full of flavors. So, ayan guys, yun nga. Which is, by the way, yung palang mga minority groups are the Ifugao, Bontocs, Ibanags, and Kalingas. Yun yung mga minority group din sa lugar na yun. So, punta naman tayo sa central part of Luzon. Sabi dito, food supply are influenced by the foreign people. Particularly guys, yung mga Spanish, Chinese, and resulted into more sophisticated cuisine. Kakaiba, kumbaga well-made na cuisine na yon. So at the same time, asahan natin, napakasarap niyan. So the Philippines is the only country in the Asia that is predominantly Christian, particularly Catholic. So napakarami sa atin na Kristiyano o part ng Catholicism, which is nakuha natin from the Spaniards, except in Western Mindanao. Marami tayong mga kapatid na Muslim na nakatira doon. So, guys, the people of Mindanao have taken advantage of the cattle and fish grown in this area. So, what written on this page is yung mga kapatid natin sa Mindanao is
nag-focus sila sa iba't ibang klase ng dishes which is malapit sa sa cattle and fish road, yung mga gumagamit sila ng baka, kambing, tupa man, ganyan. Yung iba't ibang klase talaga kasi hindi sila masyadong nagre-rely sa pork kasi syempre part of the tradition. So that's why they use chicken, iba't ibang klase ng ingredients na according sa religion nila is maganda at makakabuti sa well-being nila. So, Mindanao cooking has borrowed from Indonesia and Malaysia. Kasi guys, malapit yung kung baga ito yung Philippines, ibaba lang niya yung iba't ibang bansa na pwedeng makapalitan nila o makatrade nila ng iba't ibang klase ng herbs and spices or sabihin man nating fish. So, ayun, nagkaroon pa rin ng mga palitan of ingredients. So, diversity in the Philippine cuisine. Sabi dito, Visayas on the island of Cebu, Leyte and Samar use corn extensively. Just not unlike us, Central Luzon, part ng Luzon is gumagamit tayo ng kanin, samantalang sa Cebu, Leyte and Samar, mais ang ginagamit nila, iba't ibang klase ng pagkain. Which is mabigat sa tiyan at makakatulong sa Pilipino para sa pang-araw-araw na trabaho na hinaharap natin sa buhay. So, samantalang ang mga Bicolanos naman, sabi ko nga kanina, lots of coconut in the recipe, which is napakasarap. Coconut and chili and tender meat. Yan, which is napakaganda ng cuisine nila. So, Filipinos love towards spices. So, since nagkaroon nga tayo ng trade noon, iba't ibang kasi ng palitan sa iba't ibang lugar, meron tayong siling labuyo, which is yung Filipino bird's eye chili na napakaanghang talaga, na nagustuhan din ng ibang bansa at binigyan din nila tayo ng mga products na galing sa kanila. So, Filipinos love towards spice, but not all, pero marami. Yan. While they are available throughout the Philippines, guys, sabi dito, only the people of Bicol at the southern tip of Luzon and mostly western Mindanao use hot peppers extensively in their cooking. So, andyan yung pagmamahal nila sa spicy food. Gaya nga nito, sisig, dun sa nasa kanan ng screen nyo, and then the left side is dessert, which is the chili ice cream. Yan, kilala sa lugar nila yon. So, sabi dito, the most popular meat for most Filipinos is pork. Other popular meats are beef and poultry, guys. Tagalog and Pampangueños eat frog as delicacy. Ako personally, nakakain na din ako ng palaka before, which is masarap talaga. It tastes like chicken, but mas kakaiba yung lasa niya. So, wala namang masama sa tradition kasi everything naman is nakakain natin once lilinisin mo lang, and please kill that animal as fast as you can. Kumbaga, no suffering, kumbaga, syempre gift from God ang mga pagkain sa paligid natin, and they also have life. Yun. Maging respectful tayo sa pagkain. Yun lang. So, isa pa, fish is also popular and readily available. Kasi, pansin nyo, ang Pilipinas is napapaligiran tayo ng tubig. That's why, ang daming isda sa atin, sardines, tuna, bonito, mackerel, andito sila, abundant sila sa waters ng Pilipinas. Yan. So, ang laki din ng pera na nakuha o kabuhayan na nakukuha ng mga bagong isda natin. Sana magtuloy-tuloy lang ang support na nakukuha natin sa kanila. So, dito, sabi naman dito guys, Tagalog, Pampangueños, Ilocanos, and Pangasinans prefer fresh fish water. Samantalang babalik ko guys, yung ibang part ng Pilipinas guys, sa Visayas is yung mga saltwater fishes ang ginagamit nila, while yung mga Tagalog, Pampangueños, Ilocanos, Pangasinans, fresh water fish. Yan yung madaming river sa atin, lakes na nakukuha na ng mga hanap buhay ng mga kapatid nating Pilipino. So, that is all for today. Thank you for attending the class. Ito yung, by the way, ito yung recorded video na susupport sa atin pag-aaral kasi online class tayo. But, andito pa rin tong video para anytime pwede nating mapanood ang lesson. Pinipili ko to para sa inyo lang. So, I'll post updates on our school portal and Google Classroom. Thank you, and once again, nice meeting you. Okay guys, i-disconnect ko na, and have a blessed day.